Assalamualaikum warahmatullah. Sa buku niya po sa Ragun, na dia din dia pamikiran apa man menjemaat na kesuaan rosa itu wasiat sa jemaat sa masjid na ipagpostahan sa Arataw ta TV ang tanong dia bibitiaray na bakalo-kalo na din ng mga ustad di mga mamisita sa darpatan na bayran kesumpat yang bitiara na gitu ka pa na so sabutan sa agama sa kadarlan sa bitiara tanu saya sa darpatan na kadarlan na so kapalingin wen lagi na parang na agama sa katatam saya na deranda ipuisian di mana ko ni kapuru ni sa suatan sa agama na insalan lagi ni bitanu di kuan kapuni lagi kami bicara sa agama sa aron yang bicara lagi panguset na di kaya survey lang sa mga Muslim sa Amerika na ay pamuntusan yan alhamdulillah so saktan mo siya mga pagarin yung mga Muslim na miya kapepe so kapabubitad tanu siya na mga galbur mga Muslim siya malasumya swaya isa timang na very interesting fact may diskubriran na ginan na sumabaya Muslim Amerikano na buat tingki yan sa kaya palaswak sumabaya Yahudi na manaw to na may disprove yan na gitu katirong mga sarwang tao o pa man na sumabaya raktan mga Muslim na napaman na dita na pakatitingki yan sa ayaka titunin na sansaranaw itu atihiran na so paman na mga Muslim na mama na terorist na sububay na maupres na san sa pengampungan ranaw na begitu ka pa bubtadi sa ranaw na subay so karong mga bubay na skanya ni terorist na opres niya so karuman niya na mama gitu itu sa isap na miya teroro na sumait kawata na iplaya mo nakapagawa dito sa masjid jemaat hindi na bapihan ito na oras kaparan makalas ka na malbuda ka pa po Islam na ginaman tanya bali yung usaran na isin mo sa jemaat san na kailangan kita mga wata sisa liyo masjid hindi na sa wala ibagbagag silang ko o siya ningita-gita isa kong na istorya ron na dito na mga masjid sa Pakistan na so mga bay na darpairan sa ginaman ito asisiran sa liyo jema na di siya maapsan na isa kong mamuri-puri kaya balingan na misimbay nga may ibaway ro sa dito markas so siya misyo na dumasimbay si baway sa may masimbay na darpang may gitu isa bibitiran sa mga ulama sa rano ano maday ka apiasol sa ginanawidahan isap na niya tiruro na ayaw ko na the best ayaw ko na pinamapya kinulukos so tamo ko ataya na koreksyon niya kung ibuwag mga ulama ayan de manaw to pa mamanan ro na napamanan na suwata na pagparnian sa na ba kapag perbuah ke kan wait na sebab ya sugal bukyan pamanan na pagkyan niya pipian niya sulok siya itu di mana niya sa madal namanya teroro na diyan di ke tanudan insyaallah na next time na update ano bubuwa kwan pamana next Friday na manabubuk managwan wasiat i-postakan siya masuan ko man sa insyaallah lagi bubutan ng derpa Arataw tadat kung bulitan niya online repository ko lang pamanan na kamamranawi sa ad na mga arataw tarun sa uwan sa ranaw aming volunteer pamana pagbay sa mga dokumentary video interview so ko sa mga bay sa saranaw pamana ande man ay ginana
kami bilang atau umrano. Tunay kami bilang atau umrano. Ang video rin mo to. Ginana tunay charity umrano. Ang tunay ginana mga pengampungaran. Ginana na ipag-video na naipag-posta no sa isa rataw-tagat ko. Inshallah na niya dadalhin niya activities na pumistahan mo si sa importante na maka-register ka mo sa giya networkan para mapilihan mo sa giya usayan. Akuan at pag-register ka sa Facebook sa Friendster niya bra-bra karon na sila hindi pag-register sa giya rataw-tagat.com katawan ka akuan ya di bibitera na suka paapya nga si Sagiara Tota.com na da aktor langon tayo mga kontrabida manisar ka nung nawad na mga pamilya nung na video niyo surat niyo sa hindi na post niyo sa surat niyo sa da aktor sa langon tayo mga kontrabida sa YouTube tirunan na pamilya nga sa miyang bitera nasulat nga sa iyo belajar atau tanggung dia bicara. Oke? Assalamualaikum. Naban tutorial ibu kata nagawat na sa agwan na iba na. Assalamualaikum. Bibilang atawan.